Sí, José Corazón de Jesús es un romantic hombre. Sa kanya, kinatahan niya sa sarili niya ang magandang pakinggan ng Jose Corazón de Jesus. Isang tunay na Bulakenyo, tunay na mangingibig, in love with things that he sees around him. Nakinig niya sa kanya. Alam mo bang tiro mo yan? Yan na ang Nora o Lord nung kapanahon niya. Ano ibig sabihin nila? Pag nalaman mo si Jose Corazón de Jesus, nasa liwasan Tetra de Santa Cruz, dumudumog ang tao niya. At dyan yung nagtatanong pa niya. Ha? Nandiyan ako. Ibang klase ang Tagalog o Pilipino niya. Ibang klase. Tinamsik ng kanyang mga sarili. Sabi niyo, Levi Silerio, mula sa unang pagpintig ng kanyang puso, nang siya ay sinilang noong Nobyembre 22, 1894, sa Calle Trinidad, Santa Cruz sa Manila. Unang pag-ibig para sa kanyang ina na si Susana Pangilinan at paghanga sa kanyang ama na si Dr. Vicente de Jesus. Bata pa lamang ay nakakitaan na ng kahusayan sa pagbigkas at pagmamahal sa kanyang sariling wika si De Jesus. Sa tuwing sisikat ang unang liwayway, ito naming puso'y tigib na ng lumbay. Hanggang sa dumating ang kinagabihan, tila tadhana na sa abakong buhay na ako'y lumuha hanggang sa libingan. Ang pag-ibig, isipin mo, pag-inisip na sa puso, pagpinuso na sa isip, kaya't di mumakuro. Lapitan mo ng matagal, ang pasuyo naglalaho. Layuan mo at kay lungkot, nananaghoy ang pagsuyo. Nang dahil sa makasining at malikhaing pagtuligsa ni Batute, sa mga dayuhang nagkaaring uri ng panahon ng pananakop ng mga Amerikano, siya ay hinangaan ng makaraniwang mamamayan na tumangkilik sa kanyang mga tula sa buhay Maynila ng Taliba, mga mamamayang sumang-ayon na dapat ay palayain muli ang bayan at gamitin at mahalin ang sariling wika na sa panahong iyon ay wala pang tinatawag na sariling wika ang mga Pilipino. Ang wikang ginagamit ay Espanyol o Tagalog. Sabayan pa ng wikang Ingles nang sa mga panahong iyon ay tinitingala ang madayuhang Amerikano. Kasabay ng paghanga ng mga pangkaraniwang mamamayan, ay siya naman pagkamuhi ng ibang mga politikong maka-Amerikano. Nang dahil sa pagtuligsa ni Batute sa mga ito, na malaging kolumnista sa periodiko si Corazon, naging malapit siya sa mga ordinaryong tao, sa masang walang kapangyarihan, laging binubusabos, biktima ng pamahiin at katusuhan ng mapag-imbot na dayuhan, kasabwat ang malupit na Panginoong may lupa. Marubdob din ang demanda niya ng katarungan para sa trabahador, sa pabrika at sakahan, ang masahol na kawalan ng lupa o pagkakakitaan, pag-aabuso ng mga uring may pribilehiyo, at kasalatang pangkabuhayan ng nakakarami. Ang pagkakontra ni Corazon sa mga nagkaharing Amerikano noon ay nagbunsod sa kanya upang batikusin ang isang Amerikanong guro. Di umano ay nilait ang watawat ng ating bansa na kalaunan ay napatunayang pareho silang naging biktima ng maling impormasyon. Naku, jablita ka! Nariyan ka pala! Ikaw ang hanap ko ng Semana Santa upang ang bibig mo ay lagyan ng baga. Ang bibig mong iyay, bibig ni Medusa ang kuweba ng aas at lungga ng sala. Naku, jablita ka. Poems na mahigit 4,000. Kasi he loves people, he loves nature, he loves everything that he sees. Sinusulat niya. Punong kahoy, as I said, akasya. Kasabay na mapasa ng inatang ni Corazon sa kanyang balikat para sa ikalalayan ng puso at isipan ng mga Pilipino ay ang mga sariling dalahin at kabiguan sa puso ng Makata.
Ang kinang at tapang ni Corazon ay mistulang panlabas lamang. Pahayagan ang kanyang sinusulatan. Dahil ang problema niya, ang problema sa kanya, yun ang napansin ng mga kasama niya, manunulat sa dyaryo. Ikaw, Asuncion, pinakamabait na asawang nakilala ko ay naulingan. At kayo, Teresing at Piping, mga magandang bahagi ng kaluluwa ko ay narumihan din. O ang anumang bagay na nakakasunog ay hindi pala dapat ni hipuin ni paglaruan. Ay, pinagtanunan, Pepe, hindi ba? Bakit? Bakit mo kami iniwan? Nabakas ko ang maraming taon niyang kahirapan. Nakita ko ang inakoy tila bagang nalulumbay. At ang sabi, itong piano sa iyo ko ibibigay. Ang kubyertos nating pilak ay kay itang maiiwan. Mga silya't aparador ay kay tikong nababagay. Sa ganyan ko hinahati itong ating munting yaman. Inang, nawala man ng tatang, ang iyong piping ay palagi nariyan. Mahal kita, Inang. Pumanaw ang batang-batang hari ng Balagtasan noong Mayo 26, 1932 sa edad na 36 sa sakit na ulcer. Hindi matutumbasan ng lahat ng mga namatay na mga manunulat ang bilang na nakipagluksa kay Jose Corazon de Jesus. Tulad ng hiling na makata sa kanyang pagpanaw, ay nais niyang ihandog ang kanyang puso at ilagay sa isang garapon. Itinago at itinatabi ito ng kanyang ina sa pagtulog. Ngayon, nung siya'y mamamatay, inihiling niya sa mga kaibigan niyang legislators na siya ay bigyan ng permiso na madukot ang kanyang puso. Pagka namatay siya, madukot ang kanyang puso at ilagay sa garapo ng may something. Formalin. At yun ay gusto niyang ibigay sa kanyang nanay. Hindi pa sa pag-aralan. Ang umaandap-andap na kaluluwa ng ating bayan, ang pagsakop at pagyakap ng puso at isipan ng mga Pilipino sa kulturang Amerikano ng panahon ni Jose Corazon de Jesus, ang pangunahing dahilan bakit niya ninais na ibalik ang umaandap na kaluluwa ng ating bayan. Kanyang pinaglaban hindi sa pamamagitan ng dahas ang ating kalayaan. Ginamit niya sa pinakamataas na antas ang sarili nating wika laban sa mga imperialista. Kanyang pinagningning sa pamamagitan ng kanyang mga tula, husay sa pagsasalita at pusong mapagpalaya ang ating inang wika. Ibibigay niya at ilalagap niya sa kanyang ina. Dahil mahal na mahal niya ang kanyang ina. Love life, I think, is what she would say. Pag-ibig sa buhay. Kasama ng lahat doon. Pati bayang, pati yan. Nag-alay ng ganda at